together again, praising the Lord. We're together again. nagustuhan ko lang dito sa Japan, mga katagos, kasi yung bike ba may sariling daanan talaga. Safety na safety yung
bike ba. Daanan ng mga tao, estudyante, bike. Maganda ang sistema nila. Ayun mga katabers, kasi nahulog yung mga dahon kasi autumn dito sa Japan mga katabers. Maganda kasi dito kasi yung mag-bike ka or may e-bike ka, safety talaga, safety yung daanan ng mga bike mo ba, safety na safety.
again, praising the Lord. We're together again.